Amazing day mga ka-JMC. Ayan, so welcome back to my channel. Ayan, so meron nagtanong sa akin sa TikTok shop kung ano nga ba ang maganda sa dalawang brake system ng mountain bike. Mechanical disc brake po ba or hydraulics brake? So ngayon papaliwanag ko sa inyo yung advantage at disadvantage ng bawat isa. So meron akong sample dito, mechanical disc brake. At the same time, ito naman ay hydraulic disc brake. Ayan, so umpisa na natin pag-compare yung dalawang klaseng brake system na nakakabit sa ating mga mountain bike. Okay, so pero bago ang lahat, please like and subscribe my YouTube channel, JMC Bike Check, para updated kayo sa mga bagong parating. Ayan, bagong simple tips dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Ayan, so nagsiship nationwide din po ako kahit saan sulok ng Pilipinas. JMC Bike Shop Bicol, TikTok shop po yan. Kahit marami po kayong pagpipilian dito. Ayan, like for example, itong mga mountain bike, road bike, fixed gear, gravel bike, size 26, 27, and 29, kids bike, size 12, size 16, size 20, mini mountain bike. Ayan, so pwede po yan. So available po lahat yan sa ating TikTok shop. Ship nationwide po kami kahit saan sulok ng Pilipinas. And at the same time, don't forget to like and subscribe my YouTube channel, JMC Bike Check, para updated kayo sa mga bagong parating dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Okay, amazing day mga ka-JMC. Ayan, so welcome back to my channel. So ito po, papaliwanag ko sa inyo kung ano yung kaibahan ng isang mechanical disc brake tsaka hydraulics brake ng isang mountain bike. Okay, so pero bago ang lahat, ayan po, meron po akong iba-bike check sa inyo. Dalawang klaseng mountain bike. Itong si Rhino Sports natin, size 26. Tapos itong Rhino Torrey 26ER, no? So yan po ay quick specs ko. So po ito si Rhino Sports natin ay naka 3x8 speed, naka hydraulics brake. Ayan, shifter niya ay Sunrun. Alloy yung kanyang hub, naka disc brake with suspension for quick release harap na likod na gulong. Then ito ay silver bearing yung kanyang bottom bracket, 3x ang crank. Sunrun din po yung kanyang RD, thread type na 8 speed, alloy hub, quick release, 26 na rim. Alloy na po yan sa 26 by 2.35 yung kanyang gulong. Ito po ay naka gum wall. Tapos yan po, pwede sa mga medyo malubak na daan. So dito naman si Rhino Torrey natin is a 3x8 speed, mechanical disc brake. Yan, sa alloy yung kanyang hub. Tapos naka bolt type. Ito ay naka silvering bottom bracket, 3x8 speed, thread type na 8 speed, alloy rim, alloy hub, 26 by 2.125 yung kanyang gulong. Okay, yan po yung dalawang klaseng mountain bike natin. Yan, papaliwanag ko sa inyo kung bakit hydraulics and mechanical. Okay, amazing day mga ka-JMC. So umpisahan ko dito sa mechanical disc brake. Like for example, itong Rhino Torrey. Yan, si Rhino Torrey natin ay naka 3x8 speed, no? 3x yung kanyang shifter sa crank, 8 speed naman sa sprocket. Pero ang concern natin is yung mechanical. Ayan, sa mechanical, yan po kung mapapansin nyo, mechanical is cable actuated. So, ibig sabihin, ito preno sa harap para mas madali. So pag preno mo, ayan, so cable actuated, so binibrake siya o hinihila siya ng cable. Ayan po ay mechanical. Once na nakakita po kayo ng brakes na may ginagamitan ng cable, ang tawag po dyan ay mechanical. Okay, at the same time, may tinatawag mechanical disc brake kasi yung mechanical niya, inihila, yung brake niya is disc brake, no? So ginagamitan siya ng caliper na pang disc brake din. So ang kinagandahan naman kasi nito ng mechanical disc brake is less maintenance. Mas madali siyang ayusin, no? For example, gusto mo siyang linisin, lalagyan ng grasa para mas smooth yung brakes mo. Yan, at the same time, mas madali siyang i-adjust dito. So adjustable naman po yan, yung higpit o yung kapit ng mismong brakes, no? At the same time, meron din po yung brake pad sa loob. So yan po yung mechanical disc brake natin, na once na may nakakita po kayong cable, automatic po yan. Yan po ay mechanical disc brake. Okay, so dito naman tayo sa hydraulics brake. Ayan, hydraulics brake is may tinatawag na po siyang brake fluid. Okay, so kung mapapansin nyo, yung mostly upgraded natin, no, tulad ng mga motor, meron na siyang mga ABS, no, o yung brake fluid nating tinatawag. So meron din po yan sa bisikleta. So yun po yung in-upgrade. Yan, kung mapapansin nyo,
Yan yung brake lever niya. Tapos ito ay wala ka na makikitang cable dyan. Like for example, no, so titignan naman natin dito yung kanyang caliper dito sa front brake. Ayan, disc brake pa rin siya, pero ito ay naka brake fluid na. May nakalagay dito, no? Ayan, mineral oil. So hindi yun po yung mineral oil na ginagamit natin kasi merong standard na brake fluid na para sa mga bisikleta. Ayan po yung tinatawag po dyan na once na mawalan ka ng preno, gaya nitong mga brake fluid na mini maintenance din naman po, halos parehas yan, pero ito ay tinatawag naman dyan ay binibleed. So nilalagyan po ng brake fluid kasi minsan ito pong lock na to, yung brake lever na to ay minsan sumasagad. So ibig sabihin po niyan, wala na pong kapit yung mismong brakes mo, no? So nilalagyan po ng brake fluid. Doon pa lang po kayo mag-upgrade o maintenance ng inyong hydraulics brake. So once na makikita nyo na walang cable, yan po ay hydraulics brake ang tawag. So ano nga ba, no, yung kaibahan ng dalawa? Ayan, so pinaliwanag ko na sa inyo yung mechanism ng isang hydraulics brake tapos mechanical disc brake. In terms of maintenance, so mas madaling i-maintenance itong mechanical kasi naka-open na. Ayan, open. So madali lang, no? So cable, tapos itong caliper and brake pad lang mostly inaayos dyan, no? So dito, hinihigpitan lang po yan dito sa kanyang brake lever, punta dito sa caliper kung ang brake pad mo ay hindi na nakapit. So yan lang po yung mismong maintenance niya. Pero sa pagpipreno, no? Ayan naman yung difference niya sa pagpipreno. So kailangan ng force mo. So force mo talaga para kumapit yung mismong brakes niya kasi hihilahin ng cable yan. So kailangan persado ka rin sa pagbe-brakes, no? So ito po yung harap, ito naman yung brake sa likuran. Yan yung mechanical disc brake natin tinatawag. So yan po yung katulad ng mga version natin dati na kinagamitan ng cable. So ang tendency, kailangan mo ng force, no, para kumapit yung mismong preno. Ayan po yung advantage saka disadvantage ng isang mechanical. Advantage niya ay mas madali siyang i-maintenance. Disadvantage niya, pag kinalawang na sa loob, medyo makunat ng i-brakes, kailangan mo siya ng sobrang persa. Pero kailangan maganda dyan, na-adjust mo naman yung brake mo, no? Kung gaano kahigpit at kung gaano kaluwag lang. Yung tamang napipihit mo lang. Okay? Okay, pagdating naman dito sa hydraulics, ayan po ay advanced mechanism na siya. So yung brakes dito is brake fluid. So ibig sabihin yan, alam nyo naman yung, kung mapapansin yung tubig sa hose. Ayan, so pag piniga mo yan, so ang brake fluid dyan, so tataas yan dito kasi piniga mo, no? So ang mangyayari dito sa brake pad, so magka-clamp, no? Magka-clamp yan. So yung mechanism ng isang hydraulic. Ang kinagandahan kasi nito ay malambot na siyang ipiga. For example, magbe-brakes ka, no? So hindi mo na kailangan ng sobrang force para gumana o kumapit yung mismong preno mo. Ayan po yung advantage ng isang hydraulics brake. Medyo may pagka-accurate siya. At the same time, hindi mo na kailangan gumamit ng sobrang pwersa, kunting pitik-pitik lang, kumakapit na po yung mismong preno ng bikes nyo. Ang disadvantage, syempre merong nangyayari niyan, sa sobrang piga nyo, napapersa kayo, baka possible may pumutok dito, no, yung pinaka-gasket niyan, mapepersa. So, I advise na pitik-pitik lang tayo pagdating sa mga hydraulics brake. Tapos, may maintenance nyo lang yan. Once na wala ng laman, mapapansin nyo yan na wala ng laman pag sumagad na itong brake lever nyo dito sa handlebar. Okay, yan po yung okay, so yan na po yung difference ng isang mechanical disc brake dito sa hydraulics brake. Sa hydraulics brake, isang advantage, accurate. Mas maganda yung brake system niya kasi konting press mo lang gagana o automatic magpepreno ka. O ito yung sa likod, dito naman yung sa harap. Mechanical, so ang advantage naman niya, mas madali siyang i-maintenance, pero kakagamitan mo ng force o persa para gumana o kumapit yung mismong brakes mo o yung caliper dito
sa kanyang rotor. So yan lang naman yung advantage, pero ang kinagandahan ng mechanical is madali siyang i-maintenance, pero ang kinagandahan naman kasi ng hydraulic is maibibigay niya yung accurate na system ng isang brake na tinatawag natin. So yan lang po yung difference ng hydraulics brake doon sa mechanical disc brake natin na mga brake doon sa mga mountain bike. Okay, thank you po and God bless. Ayan po, once again, don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Gems Bike Check, para mas updated kayo sa mga bagong parating, sa mga konting kaalaman o konting tips para sa inyong pagbibisikleta. Okay, thank you po and God bless. Ride safe po sa inyo lahat.